today we're gonna do a video regarding the conversion of the rear drum brakes of the jb74. We're gonna install the complete kit for rear disc brake conversion. So ito siya, makita mo yung mga gamit na kakabit natin for the rear disc brake conversion kit. So papansinin nyo, magkakaroon pa rin siya ng yung primary brake niya, yung rear disc na. So ito yung simulan na rin yung proseso. So you notice, since gusto namin protected yung mga gamit ng client, mga halin, mga mags nila, ay namin basta-basta gagamit ng kung anong tool. So we invested in this kind of lag at removal kit para protected pa rin, mawasan yung mga gas. Ayan. Okay, go ahead, tanggalin mo na. Now, simulan natin ang proseso. So, yun muna, later on, we're gonna show you again kung paano natin ginagawa yung conversion kit using our complete bolt-on kit. Wala tayong gagawing modifications dyan, completely bolt-on lang siya. So, thank you.